wala ba'y nalabag o na-violate ang minority block or naa ba sila or legal ba ang gipangbuhat nila, Attorney Jack? Okay. Kailangan sa nato og konteksto no nga bago po mo arrive sa atong specific rule nag-provide na relief kaning pro tempore. Senate President pro tempore. Nag-ingon na nga itong 1987 Constitution na ang atong Congress composed of two houses and ang isa dira ang House of Senate. It provides also the Constitution na each house can establish their internal rules kung unsaon na mag-guide ang ilahang operation, administration, and management. And ang atong House of Senate, by reason of such constitutional mandate, naghimo og internal rules og kana na provide under Rule number 4, Section 4, na ang panahon na ang President, the President pro tempore, pwedeng mo discharge sa iyahang trabaho isip sa maong posisyon kung ang Senate President kay absent for 1 or more days. Kung na-provide na ubang mga rason. So sa kaninga rule na atong pwedeng ma-connect na because the majority ay decompose kaganina because of sa presence ng isa ka kauban na si Senator Chis Escudero. Yes. Ang number of quorum karon na required pag maghimo og regular session na achieve because ang 12 kasi is considered as quorum na under sa tuang rule. And karon pag compose ka sa quorum, they can now act any related Senate action kay ang kinahanglan sa maong approval kay majority of members present. So in this case, because naanay quorum and naana sila'y gustong i-resolve kung unsa ang mahimong action ng Senate, ng House of Senate, following also the rules provided by their house, then electoral o President pro tempore kay na-consider to siya as valid and binding. But kailangan natin dumano na wala nag-change ang Senate President. Currently, si FP Alan Cayetano gihapon ang Senate President. However, because kaganina na naay resolution nga mag-change ang pro tempore kay ang before diya na karon kay ang i-declare kay si Senator Wing Gatchalian, Sherwin Gatchalian. Yes. Previously sa time pod nga sa kay SP Cayetano ang pro tempore kay si Senator Loren Legarda. So in effect nawala na sa posisyon si Senator Loren Legarda.